Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, meron po kaming bacon. Mayroon din ditong egg, tsaka itong spicy noodles mga ka-studio, Malaysian spicy noodles. Ito po, pidas gilir. Yan. Hindi ko alam mga ka-studio kung gaano to ka spicy po kasi first time namin tong matitikman ngayon. Yes po. Meron din po ditong spam tsaka sausage. So, that's it mga ka-studio. Ito palang spicy noodles mga studio. Ito yung na-unbox natin mga kanina ba. Na nag-unbox kami, pinadala po ni Ma'am King Limhar. So, special shout out pala kay Ma'am King Limhar po sa pagpadala sa amin ng package po. Maraming salamat Ma'am once again po. So, ito, tara simulan natin mga studio. Yan. Special shout out pala namin mga studio yung bagong Diamond VIP po na nag-join sa channel po namin. Mega shoutout po kay Reyna ni Tunyeng. Nag-join po siya sa amin ng Diamond VIP. Maraming salamat ma'am sa pag-join po sa VIP po namin po. Mayroon din po pala siyang channel ipa-flash namin dito po sa screen po para makita nyo po. Please like, subscribe din po. Maraming salamat po. Maraming salamat ma'am. Tara, simulan na natin to. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Yan. Ganda pala kami ng gatas in case hindi namin kaya to. So, Kasi sabi ng iba, mukhang times 2 ba ng samyang. Pero hindi ko alam talaga. So, ngayon, matitikman natin kung gaano talaga spicy. Sa iyo itong isang egg mo. Ay. sunny side up lang, no? Kung ano siya pang. Mm. Yan, thank you pang. Yan. Sa akin naman itong isa. Dito tayo mag-start sa egg. Sa egg tayo. Dito, kuha tayo. Sige. Yeah. Yan. Sobrang dami po nito mga studio. 5 packs po ito. Wow. Yan, tingnan natin. Kunti mo na sa akin. Baka hindi ko kaya pero naglalaway na ako. Ang bango niya mga studio. Pidas gilir, no? Yes, gilir. Yan, lagyan Crazy natin. spicy Malaysian noodles na to. My God, crazy. Yan. Yan. Tapo, kain. Tayo. Anghang nga. Kung maanghang mo. Lumabas sa ilong ko yung anghang. Grabe. Gubang naong na to ni. Parang kuhan po samyang mas Yan. hindi ko alam kung magkasing anghang sila ng times 2 pero ito manghang din siya, iba yung pag-anghang niya ba, no? Yandam na yung kuhan mo. Gatas. Dapat pala marami yung egg na niluto natin pang. Maanghang talaga siya. Gising-isi lang to kay Ma'am King Limhar pang. Mahilig siya sa maanghang. Grabe yun si Mong King. Bra mo mga halang, lamig yan Thank bacon. you pang. Sinsya na po kung gawa sa mga kuha na ni. Mga tong luha. Halang gid siya mga studio. Pero masarap siya, no? Masarap siya. Pero sa tingin ko pa mas maanghang yung kuan. Samyang. Samyang, no? Sa tingin mo? Yan, lagay ko na dyan. Halang na gidya.
Inom muna tayo. Sarap po niya mga kasudyo. Umaris pa tong bacon. Muwa ni mga ako imong ngabil. Hindi pang. Halang siya nga lami. Lami mo? Wala ka kape sa kalami. Ito ano pa oh. Sausage. Sige mang. Totoo pala talaga yung kuan pa ba yung kapag halang kayo ba parang lalabas siya sa bibig at sa tenga mo. Akala ko kanang kuan lang ba picture lang gani. Tinuod ay totoo pala yun. Parang lalabas siya sa tenga at ilong ko. Sa sobrang anghang po. Nagbi-build up masyado yung ano. Pero may amoy siya pa noon sa kanang ano to na spices. Mura magwa-kwa eh. Dagana din no. Special shout out po kay Gracia. Nami bisita. Kumukhang nasanay na ko sa anghang ma. Tumutulo na yung singot mo pang. Yo, lumalabas talaga yung singot. Kasi sobrang anghang talaga niya. Pero kaya mo mang ba? Kasi mayroong gatas. Siguro nangalahati na yung gatas ko pang. Gatas ah. Anghang siya. Sobrang layo po nung Pancit Canton sa atin sa Pinas. Parang walang anghang yun. Ito grabe. Iwan ko lang ilang times. Sa Pancit Canton sa Pinas parang hindi mo na feel yung anghang ba. Lalo na't mahilig ka. Pero ito grabe eh. Parang sinusunog yung bibig mo. Excuse mo. Kayangin ng tissue pang. Kita nyo naman siguro. Parang nag-jogging na ako. Grabe, halang na kaya ako dari oh. Sausage pang. Yan, konti na lang pala. Anghang na ng bibig ko.
Ito na lang. Tuo ng sipon ito na. Nare-record pa yan pa? Ito pala. Sobrang lamig dito kasi umulan ba, pero grabe talaga. Malabas pawis ko. Kunti na lang pala. Parang maubos na talaga. Vamos. Grabe, puwaha oh. Excuse po. Grabe. Tikman Sa'yo ko na yung ba? carbonara ng samyang carbonara flavor. Sa'yo na yan. Mas manghang pa to compare sa samyang carbonara. Pa ito na lang ako niya, anak. Yan. Ano ko lang daan eh. Ating kapatid. Sa'yo yan, pang. Ay, sorry. Pero masarap to siya. Kasi meron siyang ang tawag dyan, no? Merong cheesy dating. Yung kuwan niya pa ba? Parang siyang rosemary. Meron siya rosemary. Ano siya? Nakabaho, no? Ganyan talaga yung amoy mong basta manghang. Tinala mo? Meron sounds pang. Kailan yun? Yan, naubos na po. Pero ang sarap niya ikuan sa kanin pang. Ipare sa kanin, no? Buwan na no, grabe na ka singot.
Ito, ang hirap ubusin, man. Hmm. Busog ako sa dami ng noodles. Ito na lang po. That's it mga kastudyo. Hindi na kayang ubusin ito. Grabe, ang hibi po. Kasi nabusog kami sa dami ng noodles ba. Yung pancit canton ba. Shout out muna kami mga kastudyo. Shoutout po namin yung lahat ng VIP members po namin. Shoutout J. Mine Jimenez. Nag-join po siya ng Silver VIP. Ma'am Cebuana ako. Jazz Eats. Jovi Gencono. Don Epok. Proud Bisdak TV. Mera and MJ. Ati Mo Lang Lang Vlogs. Team Jackson Lifestyle. Mama Minshi. Jigs TVE. Honey Maze TV. Ben and Yuri. And last po, Ma'am King Limhar. Meron po sila lahat mga channel, mga kastudyo. Ilalagay po namin dito yung mga kuan nila, YouTube channel po. Maraming salamat po mga kastudyo sa panonood sa episode na to. Grabe po. Manghang siya pero masarap siya, no? Pinagpapawisan po kami. Hindi namin naubos yung spam. Content lang po yung natira. Kasi nabusog na kami sa sobrang dami nun ba. So, sana po nag-enjoy kayo sa episode na to mga studio. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!